friends. Okay, this fight is a friendly match battle. 2-on-2. Okay, introducing Battle MC to my right. We got Rippin, Flip Side, Flip Ziona, and Alnex. Ako, hindi ako lalayo. Gusto ko ibigay ang di mo pa nakakamdam. Pati ka lagi ng buhay ko, dapat alam mo yan. Huwag kang mag-alala. Yo, Battle MC to my left. Rippin, Puerto Ricans. We got Warlord and Mawkins. Shout out there. Cause I spit fast, okay, my verse like crack cocaine. Ugmas, animal panin sa damo say. Hangga huot, mura nagmabungkag, kulang ka. So pagkabalo na ako'y kanta sa YouTube. Palihog lang. Kung inyo gusto nyo i-search lang. Pangako, just give me a reason nga ako nga version. Ako abot na ako'y kanta na rap sa YouTube. Kung isa itong gina-type lang mo, YouTube. Yo! So, okay, unang round. Unang round, flip side. Yo! Let's go! Yo! Una sa lahat, gusto ko munang magpakilala sa inyo. Sa wala pa kaila, ako si Lil Alnex ng Agusan. Flipside, mag-ingay! Yes! Ito ang aking unang banat. Mata mo'y imumulat at pakinggan aking ulat. Ikaw ay aking titirahin. Titirahin kita ng malaki kong utin. Alam ko naman na ikaw ay hindi bakla. Pero kapag ako ang magubad, hindi ka titigil sa kakatuwad. Uy mga taong taga-Perto, trip tupper na mga yagit. Pauli pa ka sa inyong balay. Dinila, di kag dagboy. Mura kag kinatay. Duwag ka sa imong tatay. Lain ay kakitsura mo. Mura na kag inyong lugar na kunog basura. Alam mo pare, ang taba-taba mo. Ano bang laman ng tiyan mo? Bitok siguro na. Sobrang laki na yung katawan. Para kang Buddha, daig mo pang panda. Sa akin ba yung mukha mo? Ikis-kis ko yan sa simento. Dahil para yung ispalto at umarap ka sa salamin. Magsindi ka ng kandila ng 10 at manalangin ng 10 ama namin. Dahil kamukha mo na si Aba amin. Fuck you! Time, yo! Puerto Ricans! Okay. Saray mo ang kun. Oo, dako kog tiyan. Pero nakoy abs kung walang nimo na sayran. Pwede gani sa akong abs, ikaw magtimpul run. Okay. Unsa to? Mata ko'y imumulat. Basin imong mama burikat. Okay. Huy buang. Ikaw ray taong ang uting na asaadtang. Imong laong murag gibarang. Ug sungay na lang sa ilong ang kulang mura nagpagukang. Sa among lugar ay mo pagsinumpang. Dapat kami tanan imong respetaran. Pero di ko na inyo ibalhin inyong birthday sa November 1. Hindi na nausong ni mo. Pre, tarungan na inyong mga banat. Kung di ka ninyo tarungan yung mga banat, di tamo pa kanunog Dunkin Donut. Kalaban! Kalungat! Mas pasi yung kaunog kalungat, ayaw na pangagat, kayong dagway black bat. Okay. Kani siya nga bata daw. Kani siya, okay, grabe ka chuyin so. Grabe daw siya ka chicks boy. Chicks boy na kami ko. Simba ko, wag ka na ulaw sa imong uting nga murag kumingking ka dako. Bago! Hoy babaeng mudikit sa imo. Kay pa, pa na, gamay pa ng uting nimo, imong baba pa yung kiniduro. Sa imo, hindi kami takot. Kay imong baba usog first class nga utot. Kamu dai na. Yun sa inyong lubi kagabi. Itambalan yung sila ng nana. Kabalo ko yung papa kakaog suman.
Kanyang mama, usa ka Batman. Time, yo! Website! Go! Yo, sa lahat ng mga rapper na nakilala ko, akala ko ikaw ang pinakamagaling. Dahil ang lakas ng iyong dating kapag ikaw ay dumating, akala mo kung sinong magaling. Yun pala, ay rapper na bading. Awkward! Una sa lahat, PSB, mag-ingay! Ang mga sabi ko lang sa'yo, nung kinalaban ko, ay palaging rugby boy. Nung unang kinakalaban ko, maliliit na rugby boy. Nung ngayon, malaki na at malaki pa ang ulo nito. Fuck you. Yo, maiya ka naman boy. Yang katawan mo parang baboy. Kung baboy ka pa, matagal na kitang iniyaw, animality. Pupugutan kita ng ulo, brutality. Tatapsapin kita ng pinupino, fatality. At ipapakurinte kita kay kidlat ng 550 voltage velocity, force of energy, capacity na nanggaling sa electric. Fuck you! Para ka lang mabaong insekto na nakapatong sa water lily. Kahit anong tubig, hindi mo ako mababasa dahil water gun ka lang boy at electric machine gun ako. Kapag ako ang tumitira sa flip-top ay parang animal at parang paputok sa bagong taon. Ratatatabaan ko yung mukha mo, siguradong ikay maaantok. Yo! Puerto Rican! Go! Okay. Hoy, Master Pogi! Nakita ti ka kagabi eh! Dito ilanani, imong kaliptulip si Mali! Yak! Yak! Kadiri ka, grabe! Imo pag yung ipatuwad si Mali sa lubi! Okay. Kanisa nga bata sa Hambugiro. Siya daw kagiyang uyab, mga gwapa o gwapo. Pero katong nanunoy sila sa Gaisano, kitabunan sa gwardya ilang naong og sako. Kani nga bata po, Hambugiro sa ni. Kay daghan daw siya friend sa Facebook. Sa kadaghan di na daw ma-count. Pero akong nasailan tanan niya friend sa Facebook, ihahalag pong account. Iyang uyab daw kusog og sex appeal. Bantog na kung makita sex kusog kay makapil-apil. Lihok sa pre. Wala lang pag-ingay. Fuck you. Mag-ubat na sa harong. Magdalatag kondom. Kaya ang akong utin, gigutong! Isa, tahon pa mo. Thank you. Okay, dili ko si batas. So dili na ko maiyot ang inyong mama. Kamu na lang iyot sa inyong mama. Lubuton ni kasi yung papa, dili na bastos. Ang tawag anak, family banding tanga. Tanga! Guys, tanga. Okay. Kani akong kontra, kabalo ka nga pangit ka? Pangit ka! Kay katong ipanganak ka, ang doktor na matay sa katawa! Pangit ka pa! Ayaw pagsabat-sabat, buhanga ka! Kay kasi sa sobra ni mo ka mubo, kasyawer kas garipo, bugo! Ang sabi mo, ang kasama ko ay pangit. Ang sabi mo, ang kasama ko ay pangit. Mas pangit ka pa. Tignan niyo mong attire. Yagabi ka yagit. Bata ka bulingit. Taga-pilto. Mga putang ina nyo. Hoy! Putang nyo. Hindi mo ba ako kilala? Ba't ako yung kinalaban? Kapag ako ang tumira, solidong letra ang sigaw. Sa'yo. Ang mga tira mo ay wala sa rema at sa tono. Ang sabi mo kanina sa akin ay yak. Mas yak ka pa, nakakadiring tingnan. Ang mga tira mo, pabalik-balik lang yan, nakakasawang pakinggan. Yeah! Ako, may pa-count ka pa? May pa-count ka pa? Count nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Imong daong muragi barikos nga utin. Ako, islorin, ako na ako, islorin mo. Kung pindiyon ko ninyo, pindiyon minyong duwa, pamaagi sa kio. Kung saan mo, kung pindiyon ta mo, pamaagi sa kamot.
Yes! Na tinatawag na fuck you! Yo, sarap. Kulang ka pa sa kaalaman. Mag-aral ka lang naman dahil para ka lang pa na walang palaman dahil tayo ka lang naman. Totoo yan. Yo, dito sa syudad, ako ang tinatawag na city hunter. Ako ang magpatumba sa pangit na rapper. Kung kini ang mutira na hungray na ninuod. Ug ako ang haod, ako ang mutira sa rapper nga luod. Yo! Puerto Rico, let's go! Ikaw si kang ingog pakyo! Pakyo sa nimo! Gusto ka tuslo ko na ko ang imong bilat sa imong mama nga pakyo? O kani sa nga bata, kung tutukan na mo imong naong, kamitanan makulbaan. Kay imong naong wita mailhan, hapit na matapos ang kalibutan. Imong papa hinungdan nga nung nagubat sa mambatangan. Kaya ang naong sa imong papa mo nagbibuilding ang sungayan. Wa kay respeto. Lamit si kakawalog spirito. Ilubong kita sa sementeryo. Ikaw nito nagkakatog lumboy. Nakuratan ko imong naong onggoy. Fuck you, goy. Kung ikaw bata ka, ay namig ilara buanga ka. Kay kabalumitan ng diri nga ikaw tong mamudulay sa Ayala. Dala-dala magagpagbuanga ka. Kung ikaw dala, pantay kay mong mama. O kali siya nga bata, grabe ka power. Sada pagkag ilong na may kasaksakag charger. Ang imong kauban giulay kag katawa. Nagsekreto na siya. Kay imong mama waknit sa lamisa. Bakit to? Okay. Ang imong ulo sa imong papa murag ulo sa santel mo. Ang iyang mama hadlok kaayo kay hari-hari sa mga kuto. Gago! Kalay-kalay! Pumuton ko ng mga itlog ninyo! Kalay-kalay! Private properties din! Unsay na imong ilong? Muna mo nagbitsin! Kalay-kalay! Ay, wala kay apel! Kay tao man ka! Kanina siya kay mura nagduha-duha ko kung tao banig! Lubot ko ni si Awa! Kalay-kalay! Yo! Malagi! Time yo! Let's up! Mag-ingoy! Ikaw kay Dano mag-anta.